Hi guys, magadto kung di sa dagat kay mag-exercise siya kay buntag pa man. Buntas wa pa init. Here kami sa tabi ng dagat, sa gilid ng dagat. Yung partner ko nagkape. Mag-exercise muna ako dito para ma-healthy itong katawan ko. Wala na akong exercise. Tapos yung partner ko, nangapi ang partner ko. Siya, di ba? Kailangan mag-practice na siya para siya na ang magsalita. Ay pawikan ma. Dala gili ya. Di ko talaga makuha, guys. Lala. A few moments later. Mag-almusal na kami ng partner ko. Tapos, nagdukot ang sinaing. Hi guys, tapos ko mga Tapos na siya, kasi siya may nag-una-una kaon. manako. Nag-una-una siya kaon, guys. Ang ulam namin, guys, bring home. Bring home, bring house. Nagtaka kayo kung bakit si Sherwin, mga ilang vlogs, wala siya kasi nandito siya sa
boarding house. Ako doon sa bukid, kasama ko ang mga family ko. Kasama ko ang mga bata na bata. Ito ang boarding house ni Sherwin, oh. Agoy, titoy. Agoy. Ano, gusto mong kainin ito? Ito ang boarding house ni Sherwin, Litson. Grabe. Konti lang ang kainin ko kasi bawal. Titoy, hawa. Alis ka dyan kasi yung stand. Tandog-tandogin mong stand. Tita. Wait lang ha. Ang bait ni Putot, oh. Ang bait ni Putot. Ito isa, makulit. Maghintay ka. Maghintay ka kasi saka na kayo, pakainin ko pagkatapos kong kumain. Char. Maghintay kayo, saka ko na kayo pakainin pagkatapos ko kumain. Mga dogs. Mga dogs, behave. Nag-init ang partner ko ng tubig. Kasi magkukwa ako. Ang init, wara-wara. Nabay, di ka mapanitan ugma. Lapuan ka. Diyos ko ba yun? Paano na lang? Beauty. Mag-TikTok ako na halimbawa, balingwan. May nakalagay naman dyan, balingwan. I love balingwan. Tapos doon ako magsayaw-sayaw, no? Tapos balingwan. Tapos talisayan. Magsayaw-sayaw din ako doon sa talisayan. Lahat ng Misamis Oriental. Tapos magsayaw-sayaw ako ng ganyan-ganyan. Pag-isipan ko yan. Every town. No, ano kaya, no? Kung magsayaw-sayaw ako doon sa TikTok kasi nagsimula talaga sa TikTok. Lahat. May lechon baboy at saka manok na adobo. Ganahan ko sa kuan. Gusto ko yung buto ng ano, yung tulad ng manok. Gusto ko kitkitin talaga tong buto. Kalagi hindi na kabalo maglungag. Dukot. Ayaw ma. Ayaw kong kumain dito. Kasi bawal ito. Sabi daw niya, manghingi daw siya ng bring home. Kasi yung asawa niya, dalhan niya. Char, kaayo. Yang dalhon kanunay akong pangan. Dalhon kanunay niya akong pangan. Sabi niya, dalhan daw niya yung asawa niya. Talagang ako palagi ang naano. Oo, grabe talaga si Sherwin. May pang-ulam na siya. Kasi bala ko ngayon magpunta sa bukid. Ang ano na to sa kanya, tanghalian at saka hapunan. Kasi marami pa, oh. Yan. At saka grabe din ito si Sherwin magluto. Ang daming mantika. Tapos kanina, sabi ko, siya ang mag-intro. Sabi ko, sabihin mo na, tinuruan ko pa siya eh. Kasi hindi pa siya marunong magsalita sa harap ng kamera. Na siya lang. Magkukwa tayo, guys. Pakainin ko na ang mga doggy-doggy namin. Si Putot at saka si Archie. Ito ang ulam nila, beef loaf. Si Putot katabi sa akin, matulog. Tapos, nag-unlan pa siya sa akong bukton. Mura po siya tao, kay mag-iyon siya. Murag mga gubitaw, nakabantay mo ana, ang itoy. Mura siya tao. Yeah. Unlan siya sa akong bukton. Tapos, ang mga dog namin, mayroon silang plato. Ako silang gilainan jud sa plato. Murag pud ba yan na silag tao? Kana ba yung mga itoy? Mga iro? Mura sad na silag tao. Oo, mao nang ang ilahang kananan plato pud.
ang plato-plato ng doggy-doggy. Ito. Yan. Marami kayong ulam ngayon, ha? Ano ka rin nagputputut, de? Ano na magputot na ni, de? Bihi-bihi ba magputot? Oh. Ayan. Diyan ka. Ito si Putot, guys. Oh, tingnan nyo, guys. Behave kayo siya, oh. Behave kayo siya. Di ba? Dili siya mukuan. Dili siya mulafangs. Oh, di ba? Kaon siya. Tapos, ang plato. Yan ang plato nila. Tapos yung isa, stainless na platito. Tapos ang partner ko, nagwalis. Tingnan natin. Nagwalis siya dito sa likod. Ayun. Nagwalis-walis siya. May mga santol na ngayon, guys. Month of santol ngayon. August. Diba? Yan ang partner ko, nagwalis. Nagwalis siya. Medyo mainit na. Grabe, ang init talaga ngayon. Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. God bless to all of you. Bye! Bye ang partner ko. Diba? Marunong na siya!